at saka kamatis. Nilalagay ko. At saka ito yung gabi, oh. China gabi, oh. At saka lagyan natin ng kamuti, kunti, para medyo lumapot-lapot mamaya yung sabaw. Kasi kailangan natin humikop ng sabaw. Masustansya ito mga parts. At saka ito yung isda na ilulutuin ko. At itong isda na to, ito yung galunggong na babae. Yung kulay isok tawag sa amin to sa ano. Pero sariwa yan, oh. Sariwa pa yan, oh. Mamula-mula pa, oh. Finisher ko lang, kabili ko lang kapon ito. Yung suke ko. Saka yung mga parts natin dyan sa Visayas, Mindanao. Alam na ninyo yan, yung mga luto dyan lagi sa Cebu. Mahirap din yung puro baboy tayo, karne, hindi pwede. Isda, saka gulay lang. Pagpalakas ng katawan. Lagay na tayo ng mantika. Pakulog na tayo ng tubig para sa tinula natin na isda na mayroong rice. Lagay ko ng subiyak. Lagay na rin natin itong kamatis. Alam mo ito mga parts, malaking tulong talaga itong may puno kami ng malunggay. Kasi ito talaga ang paborito ko sa lahat na ano, mapalangka, mapalagay sa isda, mga panghilabot na ano, yung tawag doon sa Ilonggo na luto. May hipon, ilagay mo ito, may patula. Napakasarap talaga itong ano ito, napakaganda sa katawan talaga ito. Itong malunggay na to. Ito yung pinirito natin, no? Tamang-tama lang itong mga luto na, hindi malasado. Kailangan luto talaga ito. Hindi pwede yung malasado dito sa luto na ito. Pangsahog natin ito mamaya sa tinula. Ito yung hiniwa natin na kamuti at saka yung gabi na ihalo natin sa tinula natin na isda na pinirito. Yan. Ilalagay na natin parts. Parts. Stick natin yung gabi saka yung kamuti. Malambot na. Lagay na natin yung isda. Lagay na natin yung isda. Lagyan na natin asin. Saka itong sili. Haba. Part. Yan na yung bula. Lagyan natin mantika ito eh. Lagay na natin yung alugbati. Lagay na rin natin yung malunggay.
Nangangamoy na yung alugbati, oh. Yung puno, oh. Alam niyo ito mga farm. Dalawang klase ang luto nito. Kung walang gabi ito sa kamuti, pwede natin lagyan ng tanglad to. Eh, may gabi, magbabalingag sila. Hindi sakto. Kaya di na kailangan tanglad dito kasi may gabi sa kamuti. Mga pards, okay na to. Ayos na to. Mga pards, ngaon na ta. Mga muyo muna tayo, mga pards. Father, Son, this as the Lord and this will give is about to receive the new baptism of Christ. Father, Son. Pards, ito na yung niluto kong utang. Yan o, yung pinaritong isda, yan o. Saka ito yung mga sili, saka itong utan niya mga pards. Wala akong kanon, wala akong kanin muna. Iwas-iwas muna. Kamuting kahoy. Kamuti. Ito muna ang kanin ko. Iwas muna ng sugar. Saka ito yung saging ng sabaw. Iwasin ako sa sausawan ng dinamos, bagoong. Uric acid din. Ito muna. Tapos itong isda. Yung pinirito. Sarap nito parto. Lutong Cebu. Alugbati at saka malunggay. Ano? Parto. Sarap. Murag sa Cebu ko. Tidlaw ko dyan sa carbon. Dyan sa sulod ba, palengke. Yung mga turo-turo nila. Hidlaw man ko. Wala biyahe. Bisag sa Cagayan de Oro, kay tita. Kapit diya sa may good news. Among suki ni Boy. Si tita, kini man lagi ang sultan. Niluto. Cagayan de Oro. Kami aoy sa utang. Ano, pardo. Kami kayo. Kilawin ko. Alam mo mga parts, itong isda na to, bagay dire yung kanang matang baka. Ay wala. Galunggong to na babae. Kanang sa antiki, isok. Yung galunggong na may kulay pinkish yung buntot. Yung na rin. Kamuti. Kamuting kahoy. Saging. Okay na. Layo sa diabetes. Iwas mo na sa diabetes. Boundary na ko parts eh. Akong level sa sugar, boundary. Delikado. Delikadin na. Yan o. Mga parts o. Alugbati. Kag malunggay. Bisang sa Ormo ka. Sa Liti. Basta atubang o Cebu. Pari-parihas ang luto. Basta mga Cebuano.
idlaw ko sa biyahe. Uy, naulpot ang pizza 15 na mga biyahe sa Via Antique. Papunta ng Bacolod, Iloilo, hanggang Mindanao. Ang plano, quarantine. Naudlot mga part. Pero di bali. May awa ang Diyos. Importante, nakasurvive tayo sa kalaban. Hindi makita. Sa Sabado, mag-disinfect na kami. Pausok na ito ang bahay ko. Kaya hindi pwede kami sama-sama magkain. Yung commander ko doon sa taas, dinadalan ko lang siya doon. Hindi muna maglabas-labas. Isolate muna kami. Delikading eh. Hindi makita ang kalaban. Pero, di bali. Kaluyan mong Taginoo ba, mga parts? Watang, kumapit ka lang lagi sa kanya. Pag magpasalamat, buhi ka, kaluyan ka, Ginoo, mga parts. Tinuod. Lalo kang lumalapit, ika nga, sa kanya. Lalo kang binibigyan kanya ng pagsubok. Kung hanggang saan ba talaga lakas ang pananampalataya mo sa kanya. Kaya, yung iba, pagka magkaroon ng pagsubok, parang sinisisi mo, siya hindi. Yan tayo ng kakamali. Hindi siya bibigay sa atin ng pagsubok na hindi natin kakayanan. Tandaan nyo yun, mga pars. Diyan tayo lalakas yung ating pananampalataya sa kanya. Yung binibigyan mo ng mga pagsubok na ito, katulad nito. Basta huwag mong kalimutan, kumapit ka lang sa kamay niya. Pero mga pars, may pinirito pala ako dito na lalaking galunggong kasama nito. Iba ang korte niya, mga pars. Original ng galunggong niya. Original. Daw sa pandan galing kasi sariwang-sariwa sa suki. Marunong tayo tumingin ng isda na lampas ba, sariwa. Kaya, yung parto, iba ang lasa. Yung lalaki na galunggong, ano, malalaman yung lalaking galunggong. May malaki rin ito. Pero mas gusto ko yung ganito kalaki, oh. Yung maliit. Gamay lang ba siya? Maliit lang. Itong original na pag sa amin sa Antique, yung sa bayaw ko, mayroong lansa, yung fishing boat. Naku, pag makajakpat yun. Kaya shout out pala sa bayaw ko. Kaya ito yun, Scotty. Yan, malapit na. Itong summer na to, wala ng alon, wala ng habagat, wala ng amihan. Sana makajakpat ka. Ito yun, bayaw ko. Yan sa Pandan, Antique. Yan ang pag makajakpat siya, mga ilang mga minsan 200 banira. Mga parts, shout out pala kay Christine Saiz, kay Edgar Flores, kay Erlinda Soriano, kay Ronnie Bundok, kay Jill Malana, kay si Onirom, kay Christina Albido. Yan, mga parts, abangan nyo ang susunod na episode namin. At mga parts, antay-antay lang. Pag makabiyahe kami, may awang Diyos, mas marami kayong makikita sa pagbibiyahe namin.